Labi. May signal. Kaya ako. Katukuan mga baboy. Di pa nga monetize sa $4. Di pa ko aprobado. Sabi ni Janet, antayin mo lang medyo matagal daw yan. Kamadali. Makakarating ka din dyan. Hirap ng signal. Hindi man ngayon. Baka sa isang taon. At least may inaantay. No? Kontrahit waray. Ni. Nico Vlog, hello. Bilis naman. Katak. Ayan, wala akong ano. Naglo-loading ako. Ay, nako. Ang ingay ng ano. Ano to binaba mo, Nico Vlog? Saan to sa Bulacan? Pagsusultat pala. Pabadahan nilin. Pero na di. Kaya na. Kung ano hita. Ha? Nakamit ka. Ang bati ka na ito. Bago ka. Kakasabot. Kung anong hiyahan mga tamsakan. Kasi nga umuli. Okay. Kumusta na Nico Vlog TV? Wala pa pala ako ano sa buka. Let lang. Ano muna ako ng buka.
yung mukha ko. Skin gloss. Skin gloss. Skin gloss. Kahit hindi na ako mag-skin gloss kay uhod ang kuan. Cellphone nag-i-skin. May da. Market nga yung cellphone. Anong mark? Watermark. Meron. Ito oh, yung ganyan. Ay, yung pangalan sa baba. Wala, ano lang sa akin, Date lang. hindi ko nilalagyan. Sa akin wala naman. Ano lang. Pangalan lang ay ganyan. Tulad. Anong pangalan? Opo, A na ito. Meron ako, pero di ko naglalagay. Torpasido 80. O, diba? Ano 80? Ano yun? Signature? Signature tawag dyan eh. Hindi, pwede mong i-pull yung pangalan mo. Pwedeng single. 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 Next yan kulang para di mahaba. Ay, nalulog na ka. Init. Ay, Anong pizza na? Naantok ko. Ayan. Ay, sorry. Uy. saglit lang i-share ko lang yung ano. Nakaba ng buhok ko.
Hello, Dudong Pugak. Salamat sa tamsak. Salamat sa pabiji-biji mo. Maya, ang ingay naman. Ang ingay nitong cellphone na isa. May work. Nasa work ka? Nasa trabaho ka, Delphin? Linggo ngayon na, walang pasok. Puputol muna ako ng kuko. Wala pa yung ano ko dyan. Yung dollar dyan, wala pa. Oh. Hindi pa ako approve. Ingay naman itong saglit lang ah.
Hello! Hello, Marskill TV. Thank you sa thumbs up. Kumusta? Ang tagal ko rin nag-live, no? Wala kasing oras eh. Mahina ang internet ko. Ano ko lang ito kasi update. Update lang. Thumbs up done. Thank you, Marskill. Dudong pugak dyan lang. Ilang linggo ka na, ilang araw ka na approve ni Whitey, Marskill. Sa yung monetization. Ingat-ingat sa trabaho. Nagkukuko ako. May lipstick pala ako. Biji-biji lang.
Kumusta, Marskil? Ilang araw ka bago na-approve ni YT sa monetize mo? Marskills TV. Dodong Pugak. Hello. Maingay. Nananahi ka pala? Marunong ka pala manahi? Ako marunong ako yung iba yung basahan, yung pahaba, yung parang banig ang pagkagawa. Marunong ako niyan. Gumawa. Ano lang yan eh, lalap sa kahoy, tapos yung pako na maliliit. Para kang gumagawa ng banig. Ipron, ganun din sa ipron. Ano? Oh, di ang ingay no, kung lagyan ng VE. Dinig na dinig hanggang labas. Mainit na dyan sa Qatar, ano, nilpin man. Dudong Pugak, mainit na dyan sa Qatar, no. Saan mo na naman nakuha yung aso mo? Ang laki ng aso mo. Yan, alas 4 na, oy. Alas 4 na. Ga-alarm yung relo. Dito mainit na din, summer na, mahangin pa. Wawala-wala yung signal ko. Medyo malabo yung ano.
Ah, harap matulog ay. Ay, Diyos ko, tuna. Bilis ng oras. Kaya nga eh. May bago na naman. May bago na namang ano si ano. Ayun, parang galit na galit. Naka-orange siya ng damit. Ulit na ulit saan po. Ngayon po, ano pinagsasabi niya. Bigo naman. Di ko marinig kasi inanuhan ko yung anong bulyon. Kasi nasa liban na naman. Mana-mana lang yun. Naninipa. Sisino ko sana. Ayak pag banyak. Ayak pag banyak. Kuang ko nga kung karoyag may masingarit aklay. Kasi ako una-unag comment eh. Ay, magkot. Pakitaw. Adi, hira. Butang tayo na dito igloot na nagsarang. Nakatanghin. Mahaba na naman buhok ko. Kailangan na naman ng parlor. Bakit adid eh? Iba takitsura. Ni ini kay masirom it ko ang camera. Matag sa sinulay. Antok ako. Ayan. Pag nababasa yung buhok ko. 5 million in a house. 5 million. Ah, 5 million. What happened to me now? Bebe. Tingnan na natin si Bebe. Ayan, kailangan ang mangyari. Wala man. Meron. Nakasi akong signal. Kumakanta buak. Hindi ko makanta. Nagaano. Kanta niya pangit. Hindi maintindihan. Yung isa naninipa eh. Parang pag kulang na lang matanggal yung mga paan niya para lumatsoy. You look like a horse. Ano daw? You look like a horse. Yun ang sabi. Ah, Sino naman nandito? nandyan ako eh. Dariel Reno Sinan Doris. Ha? Nandyan? Ano niya? Ah, tagal na yan. Ay, naku. Ako. Ang sipag niya mag-upload, mag-ano video. Naisan eh. Hindi malang nag-update. Busy sa maubos si Tia Kwarta at katutulong. Ano to? Dasol Vlog, hello! Kumusta? Dasol Vlog. Thank you sa pagtamsak. Napasyal ka, Dasol. Kumusta na? Di kita na ano, nagla-live ka eh. Kasi gabi ka madaling araw ka nagla-live. Ano? Dito lang sa kwarto live. Kumusta na, Dasol? Dag. Di pa rin namumuni.
Naantay ko pa yung aking application. Naka-apply na ako pero hindi pa na-approve. Delpin Manubag, tusok na. Diyan si Delpin at si Dodong Tugak. Kala ko ba may trabaho? Nasa number 3 ka na, host. Kumpleto na. Amar Skills TV. Nakapag-apply na ako ng monetize. Tingnan mo, nandito si China Halili. Tingnan mo ha. Saan yan? Tingnan mo. Basta tingnan mo. Yan. Yan. Ngi. Tingnan mo. Oh. Kawig lang. Nasa na? Ano na ako na complete ko na yung 4,000. Who is this Milay? Sino to? Sino to? May bisita pala tayo. Do you speak English? Yes, a little English. Sino? May bisita ako. Ewan ko sino to. Who you? Ba? Ano yung team song? Maghintay ka lamang. Sino daw lain? Milay. Sino? Milay. Hello. Gabriel, I have found your channel by mistake. Oh yeah, thank you for coming. Gabriel, where are you from? 1 week palugit. 1 week. Ganun. No, I'm not teacher. I'm a mother. Mother of 12 child. A mother of 12 child. Where are you from? Are you a girl or boy? A little bit boy, a little bit girl. Milay? Baire. Itsura. May bisita tayo guys. Siya si Milay. Oh, from Romania, Europe. Wow. Ngayon na tayo halibong. You're super. I'm here in Philippines. Mag-English ka na ngayon. Aman, I am 20 years old. Okay. You're so young. Fresh. But your name is a girl. May bisita tayo guys. Diyos ko, nosbleed tayo nito. Ano ako aking salud? Nosbleed. Sa mo ni Jaime. Europe. Kumukuba-kuba na, kumukuba-kuba. Oh my God.
Ay, pagkakaka. Do you have a channel, Milay? Hmm. Bilisan mo Hmm. dyan. Kailasin ko na. Magluluto na naman tayo. Milay, my name means something different in Romanian. Oh, okay. Paano yung dati ko? Ano yung titinyo ka na? Sinusubukan ng iyong pag-ibig. But you're a boy, Milay. Milay. Delphi said he's here. Milay, I'm here. Sabi ni Delphin Manod. Lalaki siya, no? Lalaki. Hindi siya ang inaantay ko. Pumasok. Expected. Ini-expect ka pang papasok. Eh kasi nag-invite ako doon. Hindi nakikita ka siya na. Welcome to my channel, Milay. Yes, I'm a boy. Ha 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 ha. May I see your Milay? How is your day, Grandma? I'm okay, Milay. Grandma na ngayon. Ayan. Ang bilis maghapon. Antok ako. Ito, parang sa taas. Milay. Do you have a channel in YouTube, Milay? Milay. Can I visit your channel? Milay. What's the name of your channel, Milay? Can I get Milay? Good to hear. What is your channel about? Here, what is your channel about? Please. Kulay orange. I put it in your jacket. Oo nga, Marskil, Diyos ko dahi. Baka nagkakabaro-baluktot na yung dila ko dito. Drop your link, Milay. Your link of your channel. The name of my channel, Milay. Okay. I visit the Milay. Okay. Oh. Milay the president. I cannot found your channel, Milay. Kaya wala namang channel. I don't have a video. Okay. Andyan na pala yung channel niya eh. Sige, punta natin guys kung sino man to. Kung ito ba'y makatotohanan.
Nagbaba siya ng link. You press. Ano to? Ba't ganito yung channel niya? Ay, ano siya, musician. Bebe. Hindi ko nakilala si Naisen, hindi ako magre-repent. Nagdahil sa kanya. Ako'y napabili ng wala taon. Ay. Saan na supply ko? Ba yun? Your comment box is off, Milay. You open your message box. Milay, how are you, Milay? This your channel. Hindi ba kita? Ano ba yan? Hindi siya naka-off din. Comment. But everything is off. Many player is off for me. You're so young. Tapos na kayo guys. Ano siya? Hindi siya yung niya, channel. Naka-off yung comment niya. Sinong kasama ko, Delpin? Mag-It's Organic. Hello. Mag-It's Organic. Hello, everyone. Okay lang. Si ano ba to? Mag's Organic? Po. Tapos na sabi ni Delpin Manubag. Ay, kumusta? Kumusta, Mag's Organic? Napasyal ka. Lagyan kita ng jacket. Na-complete ko na yung 4,000 hours pero isang araw lang pero hindi pa ako na-aprobahan. Mag's Organic. Hindi ko alam kung mamuni ako o ano. Gaano ba katagal yun mag-antay? Meron ditong nakaharang si itong si Milay. Salamat. Mag's Organic. Si Milay nandyan, siya, Europe. Nanusbleed ako sa English. Ano ba yan? Wala na yata siya. Umuwi na. Kasi nakalagay doon minsan daw umaabot ng 1 buwan. May mga ako dito Saglit lang
Niimbitahan ko kasi yung mga kaibigan ko sa TikTok na manood sa live ko. Ano siya, from Romania. Si Milay na nosebleed ako dyan mag-organic. Ano pa siya? Bata pa yung channel niya, 35 pa lang yun. At saka yun, naka-off yung ano niya. To be my friend on YT. Yes. Dalawa na pala yung channel mo Mags Organic, no? Dalawa ba? Tatlo? Tatlo. Si ano, cooking. Sinong gusto magbaba ng ano, link, pwede naman. Milay said, sure, I will be your friend. Baby pa lang channel niya. Oo nga, baby pa. Nabasa mo na to? May nag-comment doon sa comment kay Naisen. Sabi niya, what mean bro this song? Ano? What mean bro this song? Ano ba ibig sabihin ng kanta? Ano, replyan mo na. Kiat mo day. Ibig sabihin nun, shake, ano? Kiat mo, yung parang shake your body. Sabi mo, bodoks. Di nila alam yung budot. Di boda. It means shake your body. So, Grandma, do you have any cuteness? Yes. Yes, I have. Why? Buna Organic. Who is Buna Organic? Buna. But I don't have, I don't have, tawag nito sa anak. I don't have a daughter. I have two son of two boys. But not a girl. Ayun. May namamat ganit ko ang kabayo. Like a horse. I have a niece, Hello, Usap. If you want to come in YouTube, I'm live now. Why have you never responded to fans from Indonesia? Is nabira kasi ungog na ito eh. Haba ng daig mo. Magsasasabi mo, para siyang babae pag nakaano. meron kasi ako inimbitahan na taga TikTok live siya ayaw naman mamansin. Iba naman yung pumasok. Sakang talaga itong bilat na ito. Paano di masasakay? Lagi bisaklat yung sayaw niya eh. Naghahanap siya ng cute na Meron ako mga pamangkin na pero nice to meet you, Grandma. Have a nice day. Bye, everyone.
Thank you, Milay. Thank you for coming my live stream. Bye. Welcome again. Naka, hindi ko akalain na meron akong bisita. Buti na lang di pasaway. Hindi katulad ng bisita ni Inday Arlene Indaylin na inaano siya. Ano sabi? Nag-uktulo siya ng DO na kung ano. Lalas 4 na. Dudong pugak, biji-biji Ayan, lang. dudong pugak, walang signal. Inigop na ang dudong. Wala akong signal. Hindi ako makaiwas dito, dudong pugak. Nihigop. Loading ba ako, guys? Ako na, dudong pugak. Oh, siya. Go the go. Bye-bye. It's organic. Ba yan? Loading. Yan. Wala na. Tok. Birthday pala ni Tapasyon ngayon. Janvik. Bakit pag nilalapag ko nawawala yung signal? Ay, internet. Internet access. Ano ito? Loading. Ano ba yan? Sagli lang, guys. Iikot na yung aking ano. Yan. Lang signal. Yan lang si Dudong Pugak. Magluluto pa kita. Oo, palang ano nila sa Romania. Hindi naman makita yung ano nyo. Di kayo nagbaba ng link, guys. Baba kayo ng link nyo. Mars Skills TV, nandyan lang. Nanusbred ako dun sa Inglesan na. Para napipilipit yung dila ko. Naghahanap pa ng ano, pamangkin. Naghahanap pa ng pamangkin na makikilala niya. Oy, nandito pala si Emily. Orita ikaw pa. Ay, nako. Magwa 1 hour na ako. Ano na lang. 5 minutes na lang. Update lang. Ang salamin ko, bumababa na. DJ lang si Dudong Puga, kanutoy ko.
Hindi mo, mamaya anuhin ko. Saan yun? Sa live? Yung nakadilaw ba siya? O yung, ay naka-green? Naka-green? Putik. Nahuli. Ka. Kasi kamatino nga. Nakulat lupas din. Ba yan? Ay, kay babalog ban maghinunga. Maghihinunga. Inunugad ka mo. Mga nag-iinutot. Yan, may daka na kuan. Panty. May panty na si makakando. Yung mga lalaki may brief. Kanina pa pagkasutulit na kakasutulit ng wifi. Di ko na, ko anong kuhi. Arlene Ginok. Sabi ko if you want to join me, I'm live in YouTube now. Natututo na lang kung mag-English pa isa-isa. Marunong naman ako. Siyempre, nahihiya ako dahil baka may aram ka man din nag-English. Kaya kay bihasa naman, iskat mali-malik grammar kung naiintindihan naman. Alam, magpakabulol-bulol ka. Hindi ka ikot, oy. Hindi pala ako umiikot. Kasi nakikita ko dito umiikot. Thank you, Dudong Pugak. Di man hidudong pugak. Uy. Di man niya picture na pugak. Dire. Kanan iyo ng kun ito. Waray signal. Antok talaga ako. Ba yan? Nagpasyal si organic. Mas organic. Alaan ko, rin ko pa igawas isda. Pagkaon mo. Gawas ko na. Ano taxi? Meron na lang akong 2 minutes para mag-goodbye. Ako'y magluluto na. Goodbye to you, my trusted friend. Hindi siya basta-basta natatanggal na. Pero pag uminom ka ng tubig, kailangan pag hinabuburahiya, magbubutang ka utro. Para permanente na, no? Abi daw, permanente, mauubos. Bakit? Kaya nga tayo bumili. Mura lang naman yan. Bagay. Kano lang ba yan? Order pa tayo. 180. Maghahati ulit tayo. Sige, order ka. Diyan sa'yo kasi hindi ko alam kung anong klase yun. Order ka, tapos ako naman, surod lang. Oo. Tapos pag nagbutang kita, durungan para tapos tayo. Ano ba? 1 minutes na lang, guys. Tatapos ng aking unang linggo ng aking LS ng March. March ba? Ay, malapit na tayo umuwi. Lapit na ang bakasyon, guys. Oras na, wala nang travel pass papuntang probinsya. Pero yung ibang probinsya merong pa rin travel pass at saka pa rin kailangan mo pa rin i-kulong. Pero sa amin wala na. Free na free. Basta wala ka lang nararamdaman. Paano naman pala kung, di ba, tulad na nahiluhin ka. Manhid lang ang walang nararamdaman. Lahat ng tao may pakiramdam. So yan, guys, ako'y na. Ako'y magtulat lang siya na. Junet Hermora.
Ako'y magpapaalam na sa inyo, guys. Salamat sa dumalo sa aking first LS ng March, si Marskill, Dudong Pugak, si Makakando, at si Mags It's Organic. Siyempre, ang ating European bisita na si Melay. Cantiveros. Thank you for coming, Melay. At sino pa ba? Si Delpin Manubag. Pareho lang yun. At sino ba yung nauna? Si Olive. Wala na. At yung mga nauna, hindi ko na maano. Si Dasol Vlog pala. Thank you, Dasol Vlog. Sa iyong oras na pagpasok sa LS ko. Hindi na ako nakakaano dyan sa'yo minsan. Kasi iba ang oras, madaling araw ka nag-LS. So yan guys, ako ay magpapaalam na hanggang sa muli ulit. Siguro, baka naman pag ano ko LS ko ulit, meron na dyan sa baba. Sana nga. At meron na rin kayong, may harang na din kayo. Yun lang pinagdadasal ko. Sana pag LS ko ulit, meron na. Antay na lang. So yan guys, bye-bye. Bye-bye sa lahat na nandito. Thank you. God bless. Bye-bye.